morning everyone! Welcome na naman po sa panibagong video. Sa mga bago po sa ating channel, ako po si G, isang Cebuana na andito na ngayon nakatira sa Netherlands kasama yung aking pamilya, yung aking Dutch na asawa at saka yung aming anak na Filipino-Dutch. So I hope okay po kayong lahat dyan. Medyo may sakit pa rin po ako, may sipon, tsaka nilalagnat ako kahapon and also kagabi, pero i-push na natin to guys kasi ilang beses na po ito na-cancel na sumama ako kay Ana tsaka kay Ruth sa FT-Link. Ilang beses na talaga. Tapos, na-mention ko sa dating video, di ba, na sadyang hindi ako sumasama sa kanila sa weekends kasi gusto ni Ruth na, gusto po talaga yun ng mister ko. Gusto ni Ruth na may time silang dalawa na. Silang dalawa lang talaga. And, at the same time, may time din ako sa sarili ko. Yun. But today, kasi parang the last time I went with them to FT-Link, kasi guys, almost every week talaga sila pumunta sa FT-Link. Recently na lang na hindi sila pumupunta doon kasi may ibang plans sa weekends. But the last time I went with them was, I think, December yun, or November, yung kakarating lang namin galing sa Pilipinas. I think that was the last time. Ngayon, maganda po ang weather. So, we expect na mga 15 to 20 degrees yun. So, just to be safe, naidala akong jacket kasi hindi natin alam talaga ang weather dito. Unpredictable. Pero may t-shirt po ako. Ruth is getting ready now. Siya na lang ang hindi pa ready. Ana and I, maaga kaming gumising para maligo si Ana. So, I gave her a bath kasi medyo hindi pa din totally okay si Ana. Ako naman, niligo ko ulit siya guys kasi para medyo maaliwalas yung pakiramdam. So, dito na yung bag na dadalhin namin. Mabigat siya pero ilalagay lang naman namin sa stroller. Ito siya, may dinala namin yung lunchbox ni Ana. Hindi ko na matandaan kung sino ang nagbigay nito. Birthday ata yun ni Ana. Set po siya guys, ayan. Para nakita ko siya. So yun na, ito na yung gagamitin niya sa school din. Frozen talaga ba? Gusto din naman to ni Ana. Dati hindi po mahilig si Ana sa Frozen, but these days she really likes the musical sa YouTube. So tinatry niyang i-copy yung mga kanta, yung ganun. So, ito yung lunchbox niya. May ano na po dito. Si Mr. yung nag-pack, pero inulit ko kasi hindi niya hinugasan. May sandwich na din si Ana dito. Low carb po yung aming mga bread na. May mga ano kasi dito, may mga bakery na low carb na nagtitinda ng mga low carb na bread. Makakapag-cheat po ako ng konti today kasi whole day kaming wala. Nagbaon lang ako ng 2 itlog. At least may ano ako, protein. May blueberries. Makikishare ako kay Ana. Ay, may saging pala dito. Tapos si Ruth, sabi niya, mag-cola daw siya today. Sabi ko, okay. Pero hindi na po talaga siya nagpo-cola. Magdadala ako ng vlogging camera guys. Pero hindi po ako magdadala ng tripod. Magdala tayo. May camera pala. Ito siya. Yung camera palang ginagamit ko is the Sony ZV-1. Gift po ito ni Mr. That was 2 years ago. Christmas gift ni Mr. And lumalaban pa rin guys. And then, when he bought this one, binilhan din niya ng 2 extra battery. So, magdala tayo. Kaso, just like yung nasa Europa Park po kami, ko lang po, tawag doon, mga snippets lang po talaga. Mga snaps noong sa park para talaga ma-enjoy din namin yung time, no? Yung mga clips lang guys ha. Para maipakita ko lang sa inyo yung gala namin ba. So yun, Ana is already watching her she's watching. Wala, yung anak ko guys, yung buhok hindi pa bininoday ng tatay. Tingnan nyo naman yung princess ko, oh. Mama, papa zegt wel Elsa kijken. Oh, tingnan nyo naman yung anak ko, naka-princess pardan. Yes. Mama, papa wil graag Elsa kijken. Okay, you too? Okay. Say good morning. Good morning. Are you shy? Yeah. Hi, Tita Celeste. Hi, Tita Celeste. Sige na, dili magbika ka. Hindi magbika ka kayo wearing a dress. Hinoon naman kay leggings. Hello, ikaw pretty sa palangga ni Mama. Be, show your hair, Be. Princess hair niya ko no. Yung princess hair. Alis na kami, guys. Een foto van jou maken, een mooi meisje. Wil niet.
Diba, ng smooth. Papunta na po kami Efteling. On the way na po kami. Hoeft niet. I hope hindi masyadong busy, pero parang Anna, expected to nu je zo muziek luisteren, hè? Gaan we naar Efteling toe, hè? Gusto na po niyang ipaset yung music. So, kita-kita na lang po tayo doon sa Efteling. A few moments later. You see Ja? the Efteling now? Weet je zeker? Ja, Excited na ditong iba, guys. Dating nyo sa Efteling, ito diretso yung makikita nyo. Ito po yung Eh, doen we daar hotel. als we And then stoppen, close to the nou doen we hotel, may mga autorijden. houses po dito. Chocolade Last lekker. year, nung birthday ni Anna, nag-ano po kami ng 3 days? That was 3 days, no? Ja. 3 days. 3 days kami nagstay doon sa bahay sa Efteling. And then, ano na, inclusive na siya sa entrance. Ganun. Magandang experience po yun for Anna. 3 days talaga straight na nasa, ano kami, nasa park kami. Maganda siya. So, if you're in the Netherlands and then may mga anak kayo, very nice po siya na idea na magstay sa mga bahay doon sa Efteling and then diretso sa park. Dito na po kami. Oeh, scooter de Live 50, man. Wala ka rin. May mga police doon, guys, na nagmo-monitor sa ano speed. Dat is politie. Ik Ja, politie. Kijk, als iedereen snel rijden. waar? Daar, you did not see them? No. Kasi si Rod na may tendency ito na minsan mag-ano. Good thing you were not speeding, Dodong. Nee, I'm always good. No, Always am now. today, Let's see how busy it is already at the parking. Maybe we can still park that side. Guys, meaning, kung hindi kayo makapag-park sa front, pag ando na kayo sa likod, meaning, grabe na ka-busy. Papa, weet je niet waar? I think we can still park, normally, like front. normally if I take left. Are they one- still building the, or Normally is it left one is under better, construction, Bong? Huh? Oh, then we can still park here. So it's good. We're here. Ja. Ay, thankfully, hindi kami masyadong malayo sa entrance, guys. And then, ayan na yung weird na ano, entrance ng Efteling. We're here! Ah, Dodong. They're still constructing the other side. Dennis was there by the hotel yesterday. Dami Yeah. talagang ano, dami naming dala. Ay, naka-gloves na si Anna. Excited yarn. Wel even handschoenen afdoen, handschoenen. First time namin na ganito ka-busy. Normally, pag pumupunta kami dito, diretso lang. Holiday kasi ngayon. Kijk eens, Anna. Oh, ayan yung subscription ni One Anna. new vouw, Tsaka Dave. si, ano, si Ruth. Dito na kami ulit. Yan ang dalawa. Normally, as soon as we get here, yung ano, yung pinupuntahan namin diretso yung ano sa Dromblok kasi mostly yung mga tao pumupunta sa Simbolica, so diretso kami po sa Dromblok kasi hindi pa masyadong busy, and then after that punta na kami sa other attractions. Normally pagpunta namin dito may ay na si Red Riding Hood. Si Anna ayaw mapapicture ngayon daw. Naka-t-shirt na si Ruth, mainit, guys. Hello! Ano ba yan? Hi!
line normally. Nakaka-straight kami doon. Ngayon, ang haba ng pila, guys. Grabe. This is our favorite part. Aww. Palakad na kami papunta sa Yoki Anyet. Sa dami-dami ng guys, nang pwede kong ma-meet dito. Sa libo-libong tao dito sa sa Efteling, si Mary Ann pa talaga yung nakita ko, tsaka sila Francesca and yung family. Yung una ko nakita yung asawa niya, si Fritz. And then, yun, sabi ko si Fritz man yan, uy. Yun. Madalian lang din kami kasi may kasama ni Mary Ann yung kanyang in-laws. Dito sila sa park di ba, nag-stay. Nasabi ko kanina may mga bahay dito. So yun, sa Vacancy Park po sila. Busy doon masyado. Dito medyo relax lang dito kasi may mga merry-go-round dito. Wala masyado sa mood si Anna, guys. En de oudjes erachter. Bang, they don't know the park. Now he's explaining. Ruud was explaining. What was that, Bang? I always go first there to the Droomvlucht. Yeah. Then I go to here. Inside. To the and then Yoki here, Anyet. Yeah, and then the show. Then I go back there. There's a show at 11:30. So Ruud was saying na after ng Droomvlucht, diretso siya dito sa Yoki Anyet. And then after that, after sa ride, may show dito. Yoki Anyet. Palagi nanonood si Anna, guys. And then after that, he goes to Sproky's Boss. And then doon may show din doon. Parang memorize ni Anna yung mga kanta doon, guys. So she can really sing along ba. Yeah, medyo wala moody na si Anna.
En 10! Wie niet weg is gezien. Wij komen zoeken. Even kijken. Ja. Hallo, heel veel lieve kinderen. Alles is publiek, ja, dat is mooi. Even kijken. Meneer de circusdirecteur. Oh, Jette, ciao. Hoe is het met u? Ja, gaat wel Yung goed ibang hoor. bata Even verder nakaupo siya, kijken. nakatayo dyan. Nee. Anna. Anna. En rondlopen met een geheim, dat vindt Benjamin nou niet Watch out, watch out. Anna, we gaan naar de volgende. Order kami na poffertjes or mini pancakes for Anna. Kapoy na ni guys. Sobrang pagod na ito eh. Busy masyado eh. Normally sa loob kami. Pero ngayon, okay man ang weather so sa labas kami. Oh, niet lekker. Klein of grote? Kanilang pancake. Mini pancakes. Ito sa akin. Di. Masama pa rin yung pakiramdam. Yan na, souvenir na. Yeah? Ja. Okay. Ang cute pa. Naka-line si Anna para photo. Oh. Yan po yung palasyo ni Pardain tsaka ni Pardus. Yung costume ni Anna, ano po siya, si Princess Pardain, yung pinagpicturean niya kanina. Kinikilig siya. Every time na pumupunta kami dito, lang tumpak talaga guys, mapapapicture siya yan kay Pardus tsaka Pardain. Sila po yung pinaka-icon ng ng Efteling. Tingnan niyo yung anak ko guys. Hindi talaga ito nahihiya. Sumusuot siya tapos sa front talaga. Dito kami guys kasi si Anna pwede na sakay kami dyan. Ayan, chini-check muna kung pwede na ba yung mga bata. Si Anna din pupunta doon. Even wachten, hè? Nou, gaan we staan. Ja, krijg jij een bandje van mij. 1 meter 1. Grote meid, hè? Grote meid, hè? Een mooie jurk. Maar dankjewel. Ja. Alsjeblieft. Practice kat, ha? Excited yan.
Ja. Nay, time check. Ano na ngayon? Magpo 4 o'clock na and dito pa rin kami since 9 a.m. Diba? Sila. Hindi po ako sumama kasi nga may sakit ako and medyo maliit yung room ba doon sa show. So nahiya ako ba baka maghatcho ako doon or mag-ubo. Kaya baka makahawa pa ako ba. So sila na lang dalawa. After dito, punta po kaming playground and then after that uwi na kami kasi guys masama talaga yung aking pakiramdam. Parang hindi na talaga kaya sabi ni Ruth uwi na daw kami. Palagi din naman sila pumupunta dito. So, okay lang. Oh, no video. Okay. Yan, pauwi na po kami. Gabi. Pagod na si Ana. Pagod na din yung agtang ko guys. Luloko. Sunog na oh. Bilis. Yan. Alis na kami. Yun na yun. 5 PM na po dito. Si Ana tulog. Hindi nakahintay na makaabot kami sa sasakyan. Go to the toilet, please, one. Pauwi na po tayo. Ang daming guys, ang daming caravan po na nakapark. So yun, busy ngayon kasi nga holiday. But yeah, palagi naman silang bumabalik dito. So, balik ulit sila. Sabi ni Ana before kami lumabas, sabi niya, "Iko here bleiben." Gusto daw niya magstay doon. Sabi ko, pag nanalo kami sa loto, magstay kami doon sa hotel mga 1 week. So, yun na yung ating pa-efteling and i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Ana did so well kanina. Talagang hindi nahihiya, nagpa-participate talaga. Lalo na doon sa show. Siya talaga yung siya yung sumagot kanina. Nagtawanan yung mga tao kanina. Yun na, maraming salamat. Mush mush babush! Babush.